Hello guys, ngayon ang pag-uusapan natin ay tungkol sa paano gumawa ng floor plan. So, how to make a floor plan. Ngayon, kailangan natin munang i-prepare yung ating working space. So, ang una natin gagawin, check muna natin yung ating unit. So, alam naman natin kung dito sa Pilipinas, metric ang ginagamit natin. So, millimeter, centimeter, at meter, kilometers. So, yun. Una, type na natin yung units. So, kung mapapansin nyo, kayo sa inches. So, kailangan natin yung magawing meters. Precision natin, kahit 2 decimal o 1 decimals. Okay mo yan. Then, okay na tayo sa unit. Ngayon, kailangan natin para maganda, i-set up din natin yung layer. Ngayon, mag-a-add lang tayo ng layer. Add layer. Right-click mo lang. Then, pangalan natin kung nakarapin walls. Then, another right-click. Pangalan natin ng doors. Another layer ulit. It's a window. Right-click. Pwedeng dimension. Palitan lang natin ang kulay para sa door. Let's say, yung magenta. Yung windows natin, gawin natin kulay. Ito. Yung dimension natin, gawin natin kulay red. Ang walls natin, so, yan na lang, white na lang. Then, kailangan yung line weight. So, sa walls, siguro mas makapal, mas maganda. Kaya natin 30. Pwede 30, pwede 40, 30, o 50. Okay? So, na tayo sa layers. Then, double-click na natin yan kasi ang unahin natin drawing is yung walls. Double-click ko na yung walls. So, ang layer natin gagamitin ay walls or walls. Then, syempre, kung mapapansin nyo, marami siyang grid at box. So, ang grid is pwede natin i-on off yan. Yan yung lines. Then, yung snap mode, on off. Then, settings lang natin. So, ang snap mode, X and Y, ang spacing niya is 0.5. So, kung 0.5, that is 0.5 meters. Gawin natin mga 5 cm. So, 0.05. 0.05. Equal sila. Precision naman na tayo. Then, ang grid natin is naka 0.5. Gawin natin 0.1. Then, 5 major lines. Kung mapapansin nyo yan, mahat grid line. Yung grid line natin is bawat square dyan is 0.1. Then, so, 5 major line, ibig sabihin, sa bawat 5 na 0.1, mayroong isang major line. So, ibig sabihin, major line to major line is 0.5. Then, another major line is 1 meter. Ayan. Kailangan natin yan. Para check natin, gawa tayo ng line. So, kung mapapansin nyo, sa pagpo-point ko pa lang ng cursor, is may point na, pupunta siya sa point. So, ibig sabihin, yung mga point na yan, ay, yan yung snap mode kanina. On off lang natin. On natin, kaya meron siya. Yan ay may distance na 5 cm. So, fit natin dito. Then, gawa tayo ng line. That is 1 meter.
Sa bawat line, that is 1, 1, 1, 1, 1, 1. So, 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5. That's 1. Okay? Na-prepare na natin, kaya gagawa tayo ng wall. So, ang wall natin, ang kulay ay kulay white. Okay? Na yan, check natin yung ano na. Gagawa tayo ng external wall. So, para may mas precise tayo, kailangan nakuha ditong sa snap mode. Okay? Then, gawa tayo mga 7 meters. Okay? And gawa tayo ng mga on natin yung ortho mode. And gawa tayo ng mga 30 meters. So, 7 by 30. Another 7. And then, so, kung mapapansin nyo, hiwa-hiwalay yan. Diba? Ngayon, gagawin natin, pagsasama-samahin natin. Join natin sila. So, J mo lang. J, join, enter. So, magkakasama. Ngayon, i-offset natin. Dahil malimit lang ako pagka nagawa kasi ako naka-center to center. Kailangan i-offset natin. Type letter O. Offset. Then, offset natin yung palabas. At saka sa load. Okay? Palabas, that is 1075. Para sa 15 nakapasok. Check. Set na papasok naman. Check. That is our external walls. Ngayon, gagawa naman tayo ng internal walls. So, para sa internal walls, offset na lang natin itong isang line na to. So, yung inside ang aking gagamitin para mamaya ay yung siya na lang ating offset natin pataas na lang din. So, ngayon, pababa, offset natin siya ng 1.5 meters. So, yan, 1.5. Then, another 1.5. Tapos, offset ulit natin naman ng another 1 meter. Then, another 1 and 1. Ito, tatanggalin natin sa bali 2 meters. Then, offset ulit natin ng 1.5. Then, another dalawang 1.5. Then, para maging 3 meters. So, yan. Tapos, ito natitira na to. Ito ay 1 meters. Okay. Para sa internal walls, ang gagawin natin, offset ulit natin siya. Offset ulit natin ng ito ng 0.15. So, 0.15 na lang din. Hindi na ako point 10 o point ano. Ang ginawa ko na lang ay yung pinarehas ko na lang sa external. Okay? Eh, gawa tayo ng midpoint. Sa gitna. Then, offset natin siya. 0.0 sa midpoint. Copy natin. Set na lang din natin ulit. Itong part na to. Set natin siya ng 1.2. 1.2. So, ito ngayon yung ating floor plan. Ngayon ay tatanggalin natin yung mga hindi naman natin kailangan mga linya. So, para
matanggal yon, gagamitan natin sila ng command na trim. Okay? Para sa trim, click ng TR, then double-click mo lang yan para matrim natin. Click mo lang na click. Sunod ay yan ang ating pinaka mga walls. Yan ang iisang layer yan. So, sa mga susunod na layers, yung doors and windows, so magkaiba tuloy yan. Ngayon, ito ay part 1 pa lamang. Para sa part 2, ikakat natin yung pwesto ng mga doors and windows. Then, gagawa tayo ng doors and windows, saka natin siya ilalagay. So, dalawang layer yun para sa part 2. So, yun lang. Sana patuloy kayong manood at mag-subscribe sa aking channel. Yun lang. Thank you.